Okay, so before we start, uh, let's uh, pray. Bago po tayo magsimula, tayo pong lahat po ay manalangin. Holy and gracious, our heavenly Father God who loves us, thank you so much for your grace and great love. Banal at mapagbiyaya naming Amang Diyos na nasa langit, marami salamat po sa iyong laki na pag-ibig at biyaya. When we were still sinners, you had a compassion on us and you saved our spirit from the eternal destruction. Nung kami po'y mga makasalanan pa, ikaw po'y nahabag sa amin at ililigtas mo po yung aming espiritu mula po dun sa walang hanggang pagkawasa. Today, in the Lord's Day, we have gathered here those who are sanctified with the blood of Jesus in order to praise the Lord and also in order to listen to your word. Ngayon po na araw po ng Panginoon, kami na mga pinabanal ng dugo ng Panginoong Yesus ay nagkatipon-tipon upang purihin po ang pangalan ng Panginoon at upang makinig po ng iyong salita. Uh, by the grace of God, we were also able to finish the District 2 Bible Seminar successfully. Sa biyaya po ng Diyos, matagumpay po namin na naisagawa yung aming pong District 2 Bible Seminar. We believe uh, many of the newcomers, they were saved also through the last District Bible Seminar. Kami po'y naniniwala na marami po mga baguhan yung pong naligtas sa na nakarampong ginanap na District Bible Seminar. Please help them to abide in the church and to continue their sincere Christian life pakusap tulungan niyo po sila na manatili po sila sa church at magpatuloy po sila sa kanilang tungtapat na buhay Kristiyano. And also, we are praying for incoming our summer retreat, uh, 2024 summer retreat. At tinadalangin din po namin yung paparating po namin na 2024 summer retreat. We believe the Holy Spirit is with us and working us. Kami po ay naniniwala na ang Espiritu po ng Espiritu Santo ay kumikilos po sa amin. So let us have one mind and cooperate to one another in order to accomplish the will of God through our church. Kaya nawa magkaroon po kami ng isang isipan na tulungan namin yung isa't isa upang makamit po yung kalooban ng Diyos sa pamagitan po ng aming iglesia. There are still so many low souls who are not saved yet. Marami pa pong ligaw na kaluluwa yung hindi pa po naliligtas. Let us do our best to preach the gospel to the low souls. Gawin nawa po namin yung aming makaya na may evangelist po yung mga ligaw na kaluluwa. And we believe our Lord made us and called us uh, soldiers of christ. so as a christian soldier, let us preach the gospel boldly. Kaya bilang kawal, naway po namin ng mayroong katapangan. we know there are some brothers and sisters who are not able to join this lord's day sermon. at they are staying now, whatever they are doing now, please let them continue to serve the lord sincerely. Nasaan man po sila, ano man po yung kanilang ginagawa, naway may pagpatuloy po nila yung kanilang pong paglilingkod para po sa Panginoon. Uh, please strengthen us through the word of God. Pakusap, palakasin niyo po kami sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. From the beginning of this uh, Lord's Day sermon until the end, the Holy Spirit is with us and guide us. Magpasumala pong gusto matapos sa tapong mata po, Lord's Day sermon, naway samahan po kami at gabayin kami ng Espiritu Santo. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung aming po dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Isokristo. Amen. Okay, let's open our Bible. Awit uh, 20. Tignan po natin sa Biblia, sa Awit 20. Psalms, Awit 20, from verse 1 to verse 5. Sa Awit po, 20. Simula po verse 1 hanggang verse 5. Uh, with 20 from verse 1 to verse 5, babasahin ko po. Ang Panginoon ay sumasagot sa iyo sa araw ng kaguluhan. Ang pangalan ng Diyos ni Jacob ay magtataas sa iyo. Naway sa kluluhan ka niya mula sa santuario at alalayan ka mula sa Zion. Maalala nawa niya ang lahat mong mga handog at tanggapin niya ang iyong mga handog na sinusunog. Naway ang nais ng iyong puso ay ipagkalob niya sa iyo at to ang lahat ng mga panukala mo kami magagalak sa iyong pagliligtas at sa pangalan ng aming Diyos ay aming itataas ang aming mga watawat ganapinawa na ng Panginoon ang kahilingan mong lahat. Okay. These Psalms, uh, Psalms 20, uh, is written by King David. Kaya ito pong awit, ito pong aklat ng mga awit, ito po'y isinulat ni Haring David. If we look at the background of this uh, Psalm, before King David fight with uh, the allied uh, enemies, the Aram and Amnon, uh, they became the allied uh, country, and then they fight with the uh, Israel, King David. Kaya kaya po si Haring David bago po siya bago po nila noon po ay kakampi po nila yung yung bayan ng Amon at yung Aram ngunit kalaunan po sila po ay nakipaglaban sina Haring David yung sa kanila pong mga lupain. Yes, this war, this battle is to take the promised land by God. Ito pong pakikipaglaban po na ito, ito po ay pangako upang makamit po nila yung lupain. As you know well, the God promised this real life a uh, promised land, the land of Canaan. Gay po ng alam po ninyo, ipinangako po ng Diyos sa Israel yung ipinangakong lupain yung kanaan. If you look at uh, Joshua chapter 1 verse 3, uh, every place that the sole of your foot will tread upon, I have given you. Kaya kung titinan niyo po sa Hosea chapter 1 verse 3, bawat dakong tuntungan ng talampakan ng inyong paa ay naibigay ko na sa inyo. Yes, God promised the land of Canaan to the Israelites. Opo, ipinangako po ng Diyos yung lupain ng kanaans para sa mga Israelita. Nowadays, uh, also, we should remember God called as a Christian soldier. At maging sa panahon po natin ngayon, dapat po natin tandaan na tinawag po tayo ng Diyos bilang kawa, bilang Kristiyano mga kawal. So as a Christian soldier, we should remember uh, what is the purpose of our life. Kaya bilang isang Kristiyanong kawal, dapat po nating alalahanin kung ano po yung layunin ng ating buhay. And also, we are in the middle of the spiritual war with the uh, Satan and devils. At tayo rin po ay nasa gitna ng digmaan sa pakikipaglaban sa pagitan po ng Diablo. So, We should uh, make the widen the territory of the gospel through the spiritual war. Kaya dapat po nating palawakin yung teritoryo po ng ebanghelyo sa pamagitan po ng pakikipaglaban sa spiritual. We should remember God gave us the banner of the Christ. Dapat po nating tandaan na binigay po sa atin ng Diyos yung watawat ni Kristo. The if we look at the uh, war in the old days, the banner implies the which uh, which country belongs. Kaya kung titinan po natin yung mga sinaunang panahon sa pakikipaglaban po, yung pong watawat, ito po yung kumakatawan sa kung ano po yung kinabibilangan nito. Yeah. So, our born-again Christian, uh, we should raise the our banner for the Christ. Kaya tayo pong mga born-again Christian, dapat po nating itaas yung ating watawat para kay Kristo. Yeah. Here, uh, verse 5, Psalms 20, verse 5, we will rejoice in your salvation in the name of our God. We will set up our banners. Uh, may the Lord fulfill all your petitions. Kami magagalak sa iyong pagliligtas at sa pangalan ng aming Diyos ay aming itataas sa aming mga watawat ganapinawa ng Panginoon ang kahilingan mong lahat. So the title of the today's sermon uh, is, uh, Raise Your Banner for the Christ. Kaya po yung pamagat po ng ating sermon ngayon, itaas mo ang iyong watawat para kay Kristo. Okay, first, let's think about the why, the, what's the reason, why God saved us. Kaya una po pag-isipan po natin, bakit po tayo iniligtas ng Diyos. And also, we need to think about why God saved the Israelite uh, from the land of Egypt. At kailangan din po natin pag-isipan kung bakit po iniligtas ng Diyos yung mga Israelita mula po doon sa Egypto. As you know well, the Israelite, they had a slavery life in Egypt for 400 years. Gai po ng po ninyo, yung mga Israelita, nagkaroon po sila ng buhay na pagkailipin doon po sa Ehipto sa loob po ng apat na rang taon. But God saved the Israelite from the land of Egypt. Munit iniligtas po sila ng Diyos doon po sa, mula po sa lupain ng Ehipto. Uh, there are several kinds of the reasons why God uh, called and why God saved the Israelites. Kaya meron pong ilang mga dahilan kung bakit po sila tinawag ng Diyos at iniligtas po ng Diyos yung mga Israelita. First, uh, God saved the Israelites to make them Uh, children of God, pinakauna po sila po ay nililigtas ng Diyos bilang upang sila po ay kanyang maging mga anak. Yeah. Less of our Bible, Exodus chapter 4. Tingnan po natin sa Exodus sa chapter 4. Exodus chapter 4 verse 22. Sa Exodus po sa chapter 4 sa verse 22. 22, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Iyong sasabihin sa faraon, ganito ang sabi ng Panginoon, ang Israel ang aking panganay na anak. Yeah. God said to the pharaoh, right? Israel is my son, my firstborn. Right, Israel, uh, Israel is the children of God. Yeah, that's why. This is the first reason why God saved Israelite from the uh, hand of the Egyptian. Yeah, in order to make the his children. Kaya po yung Israel, sila po yung mga anak ng Diyos, kaya ito po yung dahilan kung bakit po sila iniligtas ng Diyos mula po dun sa hukbo ng Egyptyo. And also, our born again Christian also same. Why God called us and why God saved us. Kaya at isa rin po, tayo po mga born again Christian, ito rin po, bakit ba tayo iniligtas ng Diyos? Yeah. I think there might be some newly born again brothers and sisters through the last Uh, district Bible seminar, district 2 Bible seminar. Kaya sa tingin ko po, meron po mga bago na naligtas na mga brothers and sisters sa ginana po ng, nung, nakaraan na district Bible seminar. before we get salvation, we are under the uh, possession of the Satan or devils. Kaya bago po tayo maligtas, tayo po ay nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas. But when we get the salvation, we became the children of God. Ngunit nung matanggap po natin yung kaligtasan, tayo po ay naging mga anak ng Diyos. Yeah, as the Bible says, uh, John chapter 1 verse 12, As many as received uh, Him, to them He gave the right to become children of God. Kaya gaya po na sinabi sa Juan chapter 1 verse 12, Subalit ang lahat na tumanggap sa kanya na sumasampala tayo sa kanyang pangalan ay kanya pinagkaloban, sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Yeah, who can receive Jesus as their Savior? Kaya sino po ba yung mga makakatanggap kay so Isa bilang kanilang tagapagligtas? Yeah, when they really believe Jesus Christ died for their sin and then Jesus Christ redeemed all their uh, sin through His uh, precious blood. Kaya kapag sila po'y sumampalataya na yes, Isa so Kristo ay namatay para sa kanila at dumanaki yung kanyang dugo para sa kanilang kasalanan. Yeah, when they really believe that, they shall become, uh, become the children of God. Kaya kapag sumampalataya po sila dito, sila po ay magiging mga anak ng Diyos. Yeah, so this is the first reason why God uh, chose and is uh, and uh, saved Israel uh, from the uh, land of Egypt. Kaya po ito yung pinakaunang dahilan kung bakit po sila tinawag ng Diyos at tiniligtas po yung mga Israelita doon po sa lupain ng Ehipto. And the second reason, uh, in order to dwell in the middle of the Israel. At yung pangalawang dahilan po, upang siya po ay makapanirahan doon po sa Israel. Okay, let's open the Bible, Leviticus chapter 26. Tignan po natin sa Leviticus, sa chapter 26. Verse 12. Dito po sa verse 12. Leviticus chapter 26 verse 12. Sa Levitico po, sa chapter 26 sa verse 12. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At ako'y laging lalakad sa gitna ninyo. Ako'y magiging inyong Diyos at kayo'y magiging aking bayan. Yes, I will walk among you and be your God and you shall be my people. At ako'y laging lalakad sa gitna ninyo. Ako'y magiging inyong Diyos at kayo'y magiging aking bayan. Yeah, what does it mean? I will walk among you. Huh? I will dwell in the middle of you. Kaya ano pa bang ibig sabihin na ako ilala, ako ilala, laging lalakas sa gitna ninyo? Ibig sabihin ka ako'y maninirahan na kasama ninyo. Yeah, God made us as uh, His children and His people. Kaya tayo po ginawang, ginawa ng Diyos na tayo po'y maging Kanyang mga anak. That's why those who are really saved, uh, they shall serve the Lord. Kaya nga po doon sa mga naligtas, sila po ay maglilingkod sa Panginoon. In the Old Testament also, uh, we can read how they realized uh, they served the Lord. Kaya maging po sa lumantipan, makikita po natin kung paano po pinaglingkuran ng mga Israelita yung Diyos. Now God was uh, dwell in the middle of the Israelites. Yung Diyos po, siya po yung nanirahan na kasama po ng mga Israelita. For example, while the Israelites, they were staying in the middle of, uh, in the wilderness, uh, there was the tabernacle. Kaya, kaya po halimbawa, yung mga Israelita, nung no, sila po'y nananatili doon po sa ilang, naroon po yung tabernakulo. And the tabernacle, this, the, this implies the presence of God. At yung tabernakulo po, ito po'y kumakatawan, dun, lumalarawan sa presensya po ng Diyos. Yeah, and it means the, Israel, the, God dwells in the middle of the Israelites. Ibig sabihin po nito, yung Diyos siya po ay naninirahan sa gitna po ng mga Israelita. Yeah, nowadays, it is also same. God dwells in earth means the God dwells inside the the in uh, in inwards the church kaya parez din naman po sa pananaw natin ngayon yung Joseph po siya po ay naninirahan sa atin naninirahan po siya sa gitna ng iglesia yeah as you know well church is not a building church is the gathering of the truly born again christian gayon po nang alam po ninyo yung church hindi po ito building kundi ito po yung pagtitipon ng mga tunay na born again christian so our lord is uh, dwelling in earth. kaya po yung Joseph siya po ay naninirahan sa atin yeah this is a uh, very important reason, and that's why while we are having a Christian life, we will have a fellowship with the Lord, and we will serve the Lord. Kaya ito po yung napakahalagang, ito po yung pinakamahalagang bagay. Kaya habang tayo po yung nananatili sa iglesia, tayo po yung nagkakaroon na, po tayo ng pakikisama sa Diyos. And also, the one more important reason why God uh, called us and why the God uh, also called Israelites uh, in order to make the soldier. At isa pa pong mahalagang dahilan kung bakit po sila tinawag ng Diyos at, at, sila, bakit po iniligtas ng Diyos yung mga Israelita upang sila po yung maging kanyang mga kawal. Let's open the Bible, Exodus chapter 12. Tingnan po natin sa Exodus, sa chapter 12. Verse 41. Sa verse 41 po. Exodus chapter 12 verse 41. Sa Exodus po, chapter 12 sa verse 41. Mabasain ko po. Sa katapusan ng apat na raan at tatlongpong taon, ng araw ding iyon, ang lahat ng mga hukbo ng Panginoon ay umalis sa lupain ng Egypto. Yeah. Here, and it came to pass at the end of the 430 years, on the very same day, it came to pass that all the armies of the Lord, went out from the land of egypt. bible says, all the armies of the lord israelite, yeah, they are the armies of the lord. when the israelite uh, conquered the land of the canaan, the promised land, what was there? there, the, the, there was the war and the battle continuously. Kaya po nung nalupig po ng mga Israelita, yung lupain po ng kanaan, ano po ba yung naroon? Naroon po yung pakikipagdigma nila. So in the Old Testament, there are so many battles and the wars. Kaya po sa lumatipan Tipan, na, napakarami po mga pakikipaglaban o yung pakikipagdigma. This means, uh, in our Christian life also, uh, after we get salvation, we became the Christian soldier and there will be the spiritual battle. Ibig sabihin po nito, pagkatapos po ng ating kaligtasan, magkakaroon po tayo ng espirituan na pakikpagdigma. Yeah. Our born again Christian, we set up the banner for the Christ. Tayo po mga born again Christian, itinataas po natin yung watawat ni Kristo. Isaiah chapter 11. Sa Isaiah po, chapter 11. Isaiah chapter 11, verse 10 sa Isaiah yes po, chapter 11 sa verse 10. Isaiah chapter 11, verse 10. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At sa araw na iyon, ang ugat ni Jesse ay tatayong bilang sa gisag na mga bayan. Siya ay hahanapin ng mga bansa at ang kanyang tirahan ay magiging maluwalhati. This is another prophecy about uh, Jesus Christ right according to this Isaiah chapter 11 verse 10 and in that day there shall be a root of Jesse right yeah who shall stand as a banner to the people for the gentiles shall seek him kaya po itoy ipropesiya rin patungkol po kay Jesucristo na sinabi at sa araw na iyon ang ugat ni Jesse ay tatayong bilang sa gisag na mga bayan siya ay hahanapin ng mga bansa who shall stand as a banner Jesus Christ will become the banner for all the people. Kaya po si sa Kristo, siya po yung magiging watawat para po sa lahat ng mga tao. We know Jesus Christ, uh, when He was crucified, yeah, He already accomplished the gospel. Alam po natin na si sa Kristo, nung siya po ipinako doon sa krus, na, na isa katuparan niya na po yung Ebanghelyo. According to the book of the Numbers, Numbers chapter 23, when the Israelites committed sin, Uh, they were beaten by the fiery serpent and then many Israelites they were killed. Kaya ayon po dun sa bilang chapter 23, nung nagkasala po yung mga Israelita, sila po'y kinagat ng mga nagaapoy na ahas. At that time, God commanded the Moses uh, to make a bronze serpent and set it on a pole. And whoever is beaten by the bronze serpent, look at the serpent and he shall be killed. He shall be healed. At sa pagkakataon po na yun, inutos po ng Diyos kay Moises na gumawa po siya ng ahas na tanso at ilagay niya po ito doon po sa tikin at doon po sa mga kakagati ng mga ahas na tanso at kapag sila po ito mingin doon po sa ahas, ahas na tanso, sila po ay mabubuhay. Yeah, among the Israelites who were bitten by the fiery serpent, you yeah, know, they were dying. But when they believed the word of God and looked at the bronze serpent, they lived. Kaya doon po sa mga Israelita na namatay po dahil, dahil po doon sa nag-aapoy na ahas, nung sila po'y tumingin, nung sila po'y naniwala sa salita ng Diyos at tumingin po sila doon po sa ahas na tanso, sila po ay nabuhay. Yeah, it is also same, right? So, according to the John chapter 3, that's the Jesus Christ, the image, shadow of the Jesus Christ. Kaya peres din naman po, ayon po sa Juan chapter 3, naroon po yung larawan ni Yeso Cristo. Okay, let's open the Bible, John chapter 3. Kaya tingnan po natin sa Juan, sa chapter 3. Verse 14, 15. Dito po sa verse 14 hanggang 15. Gospel of John, John chapter 3, verse 14, 15. Sa Ebanghelyo ni Juan, chapter 3, verse 14 hanggang 15. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kung paanong itinaas ni Moises sa ilang ang ahas, kailangan din namang itaas ang anak ng tao, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yeah, and as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the son of man be lifted up. Yes, Moses, he made the bronze serpent and set it on a pole. And then whoever is bitten by the bronze serpent, they looked at and they lived. Kaya po si Moises, gumawa po siya ng ahas sa at inilagay niya po ito doon sa tikin. At kung sino man po tumingin doon po sa ahas sa sila po ay gagaling. Yeah, that's the shadow of Jesus. Ito po yung anino ni Heso Kristo. So even uh, so must the Son of Man be lifted up. Yeah, Jesus Christ also was crucified on the cross and He was lifted up. Kailangan din namang itaas ang anak ng tao. Opo si Heso Kristo, siya rin po ipinako doon sa kruso pang siya po ay itaas. So those who really Will live in Jesus Christ, they shall be saved. Kaya kung sino man po yung sumampalataya kay Isa Kristo, sila po ay maliligtas. Now what the Bible says, John chapter 5, verse uh, 25, Now is the time, the dead will hear the voice of the Son of God, and those who hear shall live. Kaya yeah, sinabi po sa Juan chapter 5 verse 25 na dumarating ang oras at ngayon na nga na maririnig ng patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang sinamang at ang sinamang makarinig ay mabubuhay. Yeah, when the dead will hear the voice of the son of God, those who hear shall live. At at ang sinamang makarinig ng tinig ng anak ng Diyos ay mabubuhay. Before we get salvation, our spirit was dead. Bago po yung ating kaligtasan, yung espiritu po natin ay patay. But when we listen to the true gospel, Our dead spirit Ngunit nung napakinggan po natin yung yeah, tunay na ebanghelyo, yung ating patay na espiritu ay muling nabuhay. We call this born again, right? Being born again. Tinatawag po natin ito na maipanganak na muli. So, when uh, we listen to the true gospel, our dead spirit will live again. Kaya kapag napakinggan po natin yung tunay na ebanghelyo, yung patay po nating espiritu ay muling mabubuhay. So, here all the born again Christian, our brothers and sisters, we already looked at the Jesus Christ who is lifted up. Kaya tayo po mga born again Christian, nakita na po natin, pinagmasdan na po natin si Hesukristo na doon na, na siya po ay itinaas. Yeah, as it is already prophesized, Isaiah chapter 11 verse 10, who shall stand as a banner to the people. Kaya gayon po nang sinabi doon sa uh, Isaiah chapter 11. Kaya gayon po ang sinabi sa Isaiah chapter 11 verse 10 na siya'y tatayo bilang sagisag ng mga bayan. So our born again Christian, uh, we will also have a spiritual war with the Satan, yeah, for the banner of the Christ. Kaya tayo po mga born again Christian, meron din po tayong espirituwal na pakikipagdigma kay Satanas para sa watawat ni Kristo. Yeah, we are fighting with the Satan and devils continuously since we get salvation. Kaya tayo po ipatuloy na nakikipagdigma laban kay Satanas pagkatapos po ng ating kaligtasan. So our belongings uh, should be clear. Kaya po yung ating kinabibilangan ay dapat na maging malinaw. Where do you belong to? Huh? To this world or to Christ? Saan ka ba nabibilang? Dito sa mundo o kay Kristo? Yeah. Among the born again Christian, if they are trying to stay in the middle part of uh in the middle part, it is not uh desirable sa mga born again Christian, kung sila po ay mananatili doon po sa gitnang parte, hindi po ito kanais-nais. What does it mean though, in the middle part? Maybe between this world and between the church, they are staying in the middle part. So sometimes they go to this world and sometimes they are attending to the church. Kaya ano pong ibig sabihin nito? Sa pagitan po ng church at sa pagitan po ng sanlibutan, sila po ay sila po pupunta sa sanlibutan at minsan sila ay dadalo sa iglesia. We only choose the one side whether Christ or this world. Kaya dapat lamang po natin piliin yung iisang panig, kung dito, pa, kung dito ba sa sanlibutan o kay Kristo. Yeah. So, as a born again Christian, we need to clarify our identity. Kaya bilang mga born again Christian, dapat po na maging malinaw yung ating pong identity. Yeah. if you are really born again Christian, you must reveal the, your faith through your Christian life. Kung ikaw po isang tunay na born again Christian, dapat pong ipahayag ang iyong tunay na pananampalataya sa pamagitan ng iyong buhay Kristiyano. There is a interesting story. Uh, do you know pet pet paniki? Yeah, pet. So is the pet a uh, bird or animal? Kaya meron po isang nakaka meron pong uh, nakakaantig na kwento. Alam niyo po ba yung paniki? Yung paniki po ba, ito po ba yung ibon o ito po ba isang ibon? Bat is flying, right? Like a bird. But uh, Beth does not uh, lay the egg. Instead, uh, the lay the bears the yeah, baby. Kaya po yung paniki, hindi po ito nang ito, ito pa ay lumilipad na gaya ng ibon, ngunit hindi po ito nangingitlog gaya ng mga ibon, kundi ito po ay nanganganak. Yeah, like an animal. Gaya po ng mga hayop. So, in the case, what what is the identity of the bat? Is that the bird or is that the animal? Kaya sa pagkakataon po na yun, ano po ba yung pagkakakilanlan ng paniki? Ito po ba ay ibon o siya po ay isang lamang hayop? Yeah, long time ago, uh there was the Uh, the war between the animal and the bird. Kaya matagal na panahon na po yung lumilipas, nagkaroon po ng digmaan sa bagitan po ng mga hayop at ng mga ibon. But in case of the bat, he always in the middle, uh, in the middle part. So, when the animal prevail the bird, means the animal, the wins in, in this war, uh, bat said, I'm the animal. Kaya kapag, kaya po yung paniki, siya po ilagi nandun sa gitna, doon po sa digmaan. At kapag nananalo po yung mga hayop doon po sa mga ibon, sinasabi ng paniki sa kanyang sarili na ako ay panig doon sa mga hayop. But uh, later, if the bird win or bird prevail the war, the the bat will say again, I'm a bird because I can fly. At pagkatapos man po na manalo ng mga ibon laban po doon sa mga hayop, sinasabi po ng paniki, ako ay isang ibon dahil, kami, dahil ako ay isang ibon. Finally, the the, there was the peace. They were able to achieve the peace between the animal and the bird. So, when the bat uh, came to the animal, animal said, Before you said that you are a uh, bird, so you should go to the bird. Kaya po nung pumunta po yung paniki doon po sa mga hayop, sinabi ng mga hayop sa kanya, sinabi mo na doon ka sa mga ibon, dapat doon ka sa mga ibon. And yeah, when he came to the bird, bird also said, you said the animal, so you should go to the animal. Ngunit nung pumunta naman po yung paniki doon po sa mga ibon, sinabi ng mga ibon sa kanya, doon, sinabi mo na doon ka sa mga hayop, dapat naroon ka. Yeah, no one welcomed the pet. Kaya wala pong sino man yung nag-welcome doon po sa paniki. Yeah, that's why the, there is no any place to stay in this world this, the, for the pet. Kaya nga po, wala nang anumang lugar pa yung matagpuan ng mga ito pong paniki na ito. Yeah, this is the reason why the bat always hiding in the, inside the cave. Kaya nga po, ito yung dahilan kung bakit laging nagtatago yung mga paniki sa ilalim po ng kuweba. Yeah. What about our identity as a born-again Christian? Paano naman po yung ating pagkakakilanlan bilang isang born-again Christian? Do you belong to this world or do you belong to the Christ? Kayo po ba kabilang dito sa mundo o kayo ba ay kabilang kay Kristo? should make it clear as a born again Christian. Dapat po itong maging malinaw bilang isang born again Christian. As a truly born again Christian, if you are still following the worldly things, you need to ask yourself, huh? where do you belongs to? Uh, where are your belongings? The this world or to the Christ? Kaya bilang isang born again Christian, kung patuloy ka na sumusunod sa mga mundong bagay, kailangan mo ulit tanungin ang iyong sarili kung ako ba'y panig dito sa mundo o kay Kristo. We should remember, uh, when we get the salvation, God also called us as a, uh, soldiers of Christ. Kaya po dapat natin tandaan na pagkatapos po tayong tawagin ng Diyos, pagkatapos siya tayong iligtas, tayo'y naging kanyang mga kawan. Let's open our Bible, 2 Timothy chapter 2. Tingnan po natin sa ikalawang Timoteo sa chapter two. Second Timothy chapter 2. Sa ikalawang Timoteo po sa chapter 2. Verse 3. Dito po sa verse 3. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. ka ng mga kahirapan gaya ng mabuting kawal ni Kristo Jesus. Yeah, here, you therefore must endure hardship as a good soldiers a uh, of Jesus Christ. So according to this verse, we can understand, truly born again Christian, you are the soldier of Jesus Christ. Kaya po ayon sa talata po na ito, po natin yung mga tunay na born again Christian, sila po yung mabuting kawal ni Kristo Jesus. Yeah, as I already explained before, Jesus, God called us as a Christian soldier. Kaya po na aking binanggit kanina, tayo po'y tinawag ng Diyos upang tayo po'y maging mga kawal. Yeah, for the spiritual battle para po sa espiritwal na digmaan. Yeah, while we are having our Christian life, uh, we need to fight with the uh, Satan and devil continuously. Habang nagkakaroon po tayo ng buhay Kristiyano, kailangan na patuloy po tayong makipaglaban kay Satanas, kay Satanas o sa Diablo. So if we can understand the characteristic of the Satan, also uh, it is much helpful to fight with the uh, Satan successfully. Kaya kung malalaman po natin yung mga katangian po ni Satanas, makakatulong po ito upang malabanan po natin si Satanas. You know, the, there is a common point between the Satan and serpent. Alam niyo po, meron pong pagkakaparehas o pagkakapareho si Satanas at yung ahas. Yeah, according to the Genesis chapter 2, right? Uh, chapter 3, uh, Satan appeared as the appearance of the serpent. Kaya ayon po dun sa Genesis chapter 3, si Satanas nagpakita po siya sa anyo ng ahas. And in the Revelation also, uh, Bible says, the old serpent, that's the Satan. Kaya maging dun sa Apocalypse, binanggit po doon yung lumang ahas, ito po, si Ata, ito po si Satanas. That's why when we compare with the Satan and the serpent, there are many the common points. Kaya po kung ikukumpara po natin yung ahas at si Satanas, meron pong pagkakapareho. In case of the, serpent, you know, the serpent is the uh, cold animal. Sa kaso po ng ahas, sa katunayan, ito po ay tinatawag na cold-blooded na hayop. Serpent does not like the hot things. Yung ahas po, ayaw po nito ng mga may init na bagay. And, in case of the serpent, if there is a small hole, serpent can enter inside this small hole. At sa kaso po ng ahas, kapag meron pong maliit na butas, yung ahas po na ito ay kaya niyang pumasok doon sa maliit na butas. Yeah. It is also same. Uh between brothers and sisters, if there is a small uh some gap or small the small the little problem, Satan will enter inside. Parehas din naman po sa ating mga brothers and sisters, kapag meron pong maliit na problema sa pagitan ng brothers and sisters, papasok po si Satanas. Okay, let's look at Uh, let's open the Bible, Ephesians chapter 4. Tingnan po natin sa Ephesus, sa chapter 4. Verse 27. Dito po sa verse 27. Ephesians chapter 4 verse 27. Sa Ephesus po, chapter 4 sa verse 27. uh, from verse 26, be, uh, be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath. Kaya mula po dito sa verse 26, magalit kayo, ngunit huwag magkasala, huwag hayaang lubogan ng araw ang inyong galit. And 27, nor give place to the devil. At huwag bigyan ng pagkakataon ang jablo. Yeah. What does it mean? Give the place. Uh, this is the small, the space. Uh, small, Uh, small the gap kaya ano po itong pagkakataon huwag bigyan ng pagkakataon ito po ay maliit na pagitan o maliit na uh, maliit na espasyo if you give the small uh, place or small gap to the devil or serpent the satan will enter inside kaya kapag nag-iwan po kayo ng maliit na pagitan et papasok po yung ahas o yung si satan yeah. and also when uh serpent Uh, catch the, the food like a frog or some other animal. What, uh, how do they eat? They will, they will swallow it. Actually serpent head is very small but sometimes uh serpent swallow much bigger rat or frog. Sa, katunayan po, yung ulo po ng ahas, ito po ay maliit lamang, ngunit sa minsan ito po ay kumakain ng mga palakaw o ng mga daga. Yeah, like it is, Satan also is trying to swallow our born again Christian. Gaya po nito, si Satanas sinusubukan niya na tayo po ilapain, na tayo po ilapain tayo mga born again Christian. Unang Pedro, 1 Peter chapter 5. Sa unang Pedro po, sa chapter 5. verse 8. Dito po sa verse 8. Unang Pedro, chapter 5, verse 8. Pasahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Magpakatino kayo, magbantay kayo, ang diablo na inyong kaaway ay tulad ng leyong gumagala at umuungal na humahanap ng kanyang malalapa. Yeah, be sober, be vigilant, because your adversary, the devils, walks about like a roaring lion seeking whom he may devour. So, our enemies is trying to devour yeah, us, our born again Christian. Kaya po yung ating mga kaaway, sinusubukan po nila na tayo po ilapain tayo mga born again Christian. So, how can we defeat this uh, Satan and devils? Kaya paano po natin magagawang matalo si, satana, si Satanas o yung mga Diablo? Yeah, as I already explained, the serpent is a cold blood animal. Gay pa nakakisi sinabi yung ahas ito po ay cold-blooded na hayop. So, serpent does not like hot things. Yung ahas po ayo po niya na mga may init na bagay. And even the Satan also does not like hot things. At maging si Satanas ayo rin po niya na may init na bagay. let's open the Bible, Romans chapter 12. Tingnan po natin sa Romans sa chapter 12. Verse 11 sa verse 11. Verse 10 and verse 11. Romans chapter 12, verse 10, verse 11. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Magmahalan kayo na may pag-ibig bilang magkakapatid sa pagpaparangal sa iba ay magunahan kayo Huwag maging tamad sa pagsisikap, maging maalap sa Espiritu na naglilingkod sa Panginoon. Here, not lagging in diligence, fervent in spirit. What is this? Fervent spirit, fervent in spirit. It is very hot. Uh, when you love brothers and sisters truly with a fervent in spirit, kaya ano po itong maging maalap sa Espiritu? Kapag ito po ay mainit, kapag minahal mo yung brothers and sisters, ito po ay nagiging maalab. Maybe If your heart is cold to love brothers and sisters, Satan will enter easily or Satan can approach to you easily. Marahil kung yung puso mo ay malamig upang mahalin yung brothers and sisters, sa pagkakataon na iyon, papasok sa iyo si Satanas. But if you love brothers and sisters fervently, Satan cannot enter inside between brothers and sisters. Ngunit kung maalab mong mamahalin yung mga brothers and sisters, hindi makakapasok si Satanas. Yeah. So, while we are having a Christian life also. When you serve the Lord sincerely, fervently, Satan uh, cannot attack you. Kaya maging sa atin po, kapag pinaglingkuran po natin yung Panginoon ng mayroong alab, hindi po makakapasok si Satanas. 1 yeah. Peter chapter 1. Kaya tingnan po natin sa unang Pedro, sa chapter 1. Unang Pedro chapter 1, verse uh, 22 sa unang Pedro, chapter 1 sa verse 22. Verse 22, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngayon, nililinis na ninyo ang inyong mga kaluluwa sa pamagitan ng inyong pagsunod sa katotohanan, kaya't kayo'y may tunay na pag-ibig sa isa't isa, mag-ibigan kayo sa isa't isa ng buong alab mula sa dalisay na puso. Yeah. Here, since you have purified your souls in obeying the truth through the spirit yeah after you get salvation in sincere love of the brethren love one another perfectly with a pure heart it is really necessary in the church if we love one another perfectly with a pure heart yeah this is the true church before God sa isang iglesia po ay kinakilangan na magibigan po ng buong alab yung mga kapatiran. Kaya kung, mamahali, kung tayo po ay magibigan sa isa't isa ng buong alab, ito po ay tinatawag na tunay na iglesia. Yeah. What about our brothers and sisters? How do you love brothers and sisters? Paano naman po sa ating mga brothers and sisters? Paano mo minamahal yung brothers and sisters? Do you really love other brother or sister permanently? Talaga bang minamahal mo yung brothers and sisters nang mayroong buong alab? In the case, Satan Cannot enter inside of the church. Sa kaso po na 'yon si Satanas hindi po siya makakapasok sa iglesia. Satan cannot destroy our Christian life. Si Satanas hindi niya magagawang wasakin 'yung ating buhay krisyano. Our church will be protected by the Lord. 'Yung ating pong iglesia ay popoprotektahan po ito ng Panginoon. For example, there are new uh, newly born again brothers and sisters. Yeah, after they get the salvation, yeah, they like a baby Christian. So in case of the baby,

Kaya kung ipaparanas din po natin itong tunay na pag-ibig sa mga bagong naligtas, ito po'y kanilang mararamdaman at mananatili po sila sa iglesia. So, this is the way how can we defeat the Satan. Kaya po ito yung paraan upang magawa po natin talunin si Satanas. Yeah, if we love brothers and sisters, one another permanently, yeah, Satan uh, cannot uh, enter inside the church. Kaya kung mamahalin mamahalin po natin yung brothers and sisters ng buong alab, hindi po makakapasok si Satanas sa iglesia. And let's open the Bible, 1 John chapter 5. At tignan po natin sa unang Juan sa chapter 5. Verse four and five. Sa verse 4 po hanggang 5. First John chapter 5 verse 4 and 5. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat ang sinamang ipinanganak ng Diyos ay dumadaig sa sanlibutan at ito ang tagumpay na dumadaig sa sanlibutan, ang ating pananampalataya. Sino ang dumadaig sa sanlibutan kundi ang sumasampalatayang Sesus ay anak ng Diyos? Yes. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has uh, overcome the world, our faith. Yes, we should make it clear, uh, our faith. Our faith should be strong. Kaya dapat po itong maging malinaw. Noong ating pananampalataya, ito po ay dapat na maging matibay. And when we have a strong faith, we can overcome this world. And also we can achieve the victory with the battle, uh, with the battle with battle of the Satan. At kapag meron po tayong matibay na pananampalataya, magagawa po natin talunin itong sanlibutan at sa iyong pakikipaglaban kay Satanas. Here, okay. Revelation chapter 12. Sa Apokalipsis po, sa chapter 12. Revelation chapter 12 verse 11. Sa Apokalipsis po, chapter 12 sa verse 11. Babasahin ko po. At siya'y kanilang dinaig dahil sa dugo ng kordero at dahil sa salita ng kanilang patotoo sapagkat hindi nila inibig ang kanilang buhay maging hanggang sa kamatayan. Yeah. So here, all they over, overcame him by the blood of the lamb. So in order to fight with the Satan, first, uh, we should remember how much the blood of the lamb is important. Right? Blood of Jesus. Kaya upang magawa pong labanan si Satanas, pinakauna po, dapat po nating maunawaan kung gaano po kahalaga yung dugo ni Yeso Cristo. This means, those who are really born again through the blood of Jesus, they can fight with the Satan and they can achieve the victory with the Satan. Ibig sabihin po nito, dun sa mga naipanganak na muli sa pamagitan ng dugo ni Yeso Cristo, magagawa po nilang talunin si Satanas. Yeah. So, our born again Christian, always, we should not forget the blood of the lamb blood of jesus kaya tayo mga born again christian hindi po dapat natin kalimutan yung dugo ng kordero yung dugo po ni hesus and by the word of their testimony what is this testimony those who really born again christian those who experience a uh, true love of jesus christ they will have a very clear uh, testimony at dahil sa salita ng kaniyang patotoo ibig sabihin po nito doon sa mga tunay na born again christian magkakaroon po sila ng malinaw na patotoo and They did not love their lives to death. Here the finally the saint truly born again Christian uh they will fight for the Christ. At dito po sa huli sinabi po dito na yung mga banal sila po sa huli sila po lalaban para po kay Kristo. Uh, in order to keep their faith they did not fear their lives. Upang maingatan po yung kanilang pananampalataya, hindi po sila natakot sa pakikipaglaban. Yeah, they did not fear the deaths of their lives. Hindi po sila natakot maging hanggang sa kamatayan. Yeah, think about in the history of uh, Christianity, how many the truly born again Christian, they were martyred. Kaya pag-isipan niyo po ito, nasa nakasaysayan po ng Kristyanismo, gaano ba karaming mga Kristiyano yung mga naging martir? Yeah, in order to keep their faith, yeah, they were martyred upang maingatan yung kanila pong pananampalataya, sila po ay naging mga martir. They received a lot of the persecution. Tumanggap po sila na maraming mga pag-uusig. But they were able to overcome it yeah? because of the, their true faith. Ngunit nagawa po nila itong mapagtagumpayan dahil po sa kanilang tunay na pananampalataya. Nowadays it is also same, while we are preaching the gospel, there will be also this kind of the fight or spiritual war. Para din naman po, habang ipinapangaral po natin yung Ebanghelyo, magkakaroon po ng spiritual na digmaan. Okay, let's open the Bible. 1 Thessalonians chapter 2. Tingnan po natin sa unang Thessalonica sa chapter 2. Unang Thessalonica chapter 2. Unang Thessalonica po sa chapter 2. Verse 2. Dito po sa verse 2. Babasahin ko po. Bagaman nagdusa na kami at tinalapusta sa Filipos, tulad ng inyong nalalaman, ay naglakas loob kami sa ating Diyos upang ipahayag sa inyo ang Ebanghelyo ng Diyos sa gitna ng napakalaking pagsalungat. Yeah, after, even after we had suffered before we were uh, spitefully treated at, at Philippi, as you know, Ah uh, we were bold in our God to speak to you the gospel of God in much conflict. Yeah while the apostle Paul and his fellows fellow workers uh, preaching the gospel there were a lot of the persecution and also they preached the gospel in the middle of the afflictions. Kaya habang ipinapangaral po ni Pablo at yung kanyang mga manggagawa yung helio, nagkaroon po nang napakala napakalaking pag-uusig sa gitna po nila. Nowadays it is also same while you are preaching the gospel, there will be also some persecution or difficulties. Parehas din naman po sa panahon natin ngayon, habang ipinapangaral po natin yung Ebanghelyo, magkakaroon po ng mga pag-usig at mga kahirapan. Philippians chapter 1. Sa Philippus po, sa chapter Verse 29 and verse 30. Sa verse 29 po hanggang 30. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sapagkat sa inyo'y ipinagkaloob, alang-alang kay Kristo, hindi lamang ang manampalatayas sa Kanya, kundi ang magtiis din naman alang-alang sa Kanya. Yamang taglay ninyo ang gayon ding pakikipaglaban na inyong nakita sa akin at ngayon nababalitaan ninyo tungkol sa akin. Yes, Bible says, having the same conflict which you saw in me and now here is in me. So, our born-again Christian also uh, will experience same uh, persecution and difficulties while we are preaching the gospel. Maging tayong mga born-again Christian, makakaranas po tayo ng mga pag-uusig at ng mga kahirapan habang ipinapangaral po ang Ebanghelyo. But although it is very difficult uh, to preach the gospel, we should not stop preaching the gospel. Ngunit kahit na mahirap po na ipangaral yung Ibanghelyo, ngunit hindi po dapat tayo tumigil na, ipa, na ipangaral po yung Ibanghelyo. Because this is the reason why our born-again Christian uh, are living in this world. Dahil ito po yung dahilan kung bakit yung mga born-again Christian, tayo po inabubuhay dito po sa mundo. So those who really get a the salvation, they will make it clear the purpose of their lives. Kaya dun sa mga talagang nakatanggap ng kaligtasan, magkakaroon sila ng malinaw na layunin sa kanilang buhay. Okay, let's go back to Awit 20. Balikan po natin sa awit sa 20. Verse 5. Dito po sa verse 5. Okay, awit 20, verse 5. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kami magagalak sa iyong pagliligtas at sa pangalan ng aming Diyos ay aming itataas ang aming mga watawat, ganapin nawa ng Panginoon ang kahilingan mong lahat. Yes, King David, he really desired to achieve the victory because this is the, uh, the war for God's glory. Kaya po si Haring David talagang ninais po niya yung pagtatagumpay dun po sa pakikipaglaban dahil ito po ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. Yeah, we will rejoice in your salvation and in the name of our God, we will set up our banners. Yeah, we will set up our banners. Yeah, also nowadays, we will set up our banners for Christ. Kami aming itataas ang aming mga watawat, maging sa ating itataas po natin yung watawat para kay Kristo. Awit uh, 60 sa awit 60 po. Awit 60 verse 4. Awit 60 sa verse 4. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Naglagay ka ng watawat para sa mga natatakot sa iyo upang ito'y mailantad dahil sa katotohanan. Yeah, you have given a banner to those who fear you that it uh, it may be displayed because of the truth yes so our god uh, has given us the the banner those who uh, fear god kaya po yung dios ibinigay niya po sa atin yung ating yung watawat para sa mga natatakot sa dios truly born again christian yes we fear god tayo mga tunay na born again christian tayo po ay natatakot sa dios and uh, we are living for god's glory at tayo po ay nabubuhay para po sa kaluwalhatian ng Jones. So, what kind of the Christian soldier should be after we get salvation? Kaya anong uri po bang dapat na maging kawal yung isang Kristiyano? Some Christian soldier, they are willing to fight uh, with the enemy for God's glory. Yung ibang mga Kristiyanong kawal sila po ay nakikipaglaban para sa kaluwalhatian po ng Jones. But some others they don't have any interest in this uh, spiritual war. Ngunit yung iba naman po, wala po silang anumang interes sa digmaang espiritual. Yeah. If you look at George chapter 5, there are three different types of the soldiers. Kung titinan niyo po doon po sa Hukom chapter 5, meron pong limang, uri, limang magkakaibang uri na mga kawal. Yeah. So, first, those who do not have any mind or do not join in this battle. Pinakauna po, doon sa mga walang anumang kaisipan o yung mga hindi nakalahok sa pakikipaglaban. Okay, let's open the Bible, Judges chapter 5. Tingnan po natin sa Biblia, sa Hukom chapter 5. Verse 17. Dito po sa verse 17. Judges chapter 5 verse 17 Gilead stayed beyond the Jordan And why did, uh, why did Dan remain on ships? Asher continued that the sure and uh, stayed by his inlets. Ang Gilead ay nanatili sa kabila ng Jordan at ang Dan, bakit siya ay nanatili sa mga barko? Ang Asher ay nanatili sa mga baybayin ng dagat at nanahan sa kanyang mga dao. Yeah, others life, they are middle, in the middle of the battle and they, they are willing to join. But here, Gilead and Asher they stayed, just stayed in the other place. Yung ibang mga Israelita, sila po ay nakikipagdigma, nakikipagdigma doon po sa gitna ng digmaan. Ngunit yung ilan po, katulad po nitong Gilead at yung Dan, hindi po nanatili po sila sa kanilang sa kanilang daong. Yeah, why did Dan remain on ship? Yeah, okay. they are fighting, but Dan just remained in the ship. They did not join. At ang Dan, bakit siya ay nanatili sa mga barko? Yung Dan po hindi po sila nakilahok doon po sa digmaan. For example, when we conduct a bible seminar uh, the grand bible seminar district bible seminar cell group bible seminar there are so many bible seminars right kaya halimbawa po tayo po ay nagdadaos maraming bible seminar grand bible seminar district bible seminar yeah. but some brothers and sisters they don't have any interest and they don't join munit yung ilan pong mga brothers and sisters wala po silang anumang interest hindi po sila nakikilahok yeah some brothers and sisters Yeah, they wanted to join, but because of their schedule or time, maybe they cannot join. In the case, they will join with the prayer. Kaya yung ibang mga brothers and sisters, hindi po sila nakikilahok dahil po sa kanilang schedule, ngunit ito po yung kanilang ipinapanalangin. But among our truly born again Christian, our brothers and sisters, if there are anyone who do not have any interest and who do not pray for this Bible seminar, that's the problem. Kaya sa ating mga brothers and sisters na hindi na nananalangin at hindi nakikilahok sa ating Bible seminar, ito po isang problema. Yeah, among the Israelite uh, soldiers also in this battle if they don't join or if they don't have any interest, uh, that's a big problem. Kaya maging sa kaso po ng mga Israelita, yung mga kawal ng mga Israelita kapag hindi po sila nakilahok sa digmaan, ito po isang malaking problema. Yeah, look, let's look at what happened. Uh, Judges chapter 5 verse 23. Tignan po natin kung ano po yung nangyari sa hukom chapter 5 sa verse 23. Jerogies chapter 5 verse 23. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Sumpain si Meros, sabi ng anghel ng Panginoon, Sumpain ng mapait ang mga naninirahan doon, sapagkat sila'y hindi dumating upang tumulong sa Panginoon, upang tumulong sa Panginoon laban sa makapangyarihan. Yeah. God said, curse Meros. Why? Why the Meros? Why God cursed the Meros because they did not come to help. Sinabi po ng Diyos, sumpain si Meros. Kaya bakit i sinumpa ng Diyos si Meros dahil hindi po sila tumulong. So, nowadays it is also same. Among our brothers and sisters, if they only seek their own the uh, work and then they didn't have and they don't have an interest and they don't join in the works of the Lord. Yeah, that's a big problem. Kaya parehas din naman po, kung hahanapin lamang na mga brothers and sisters yung kanilang sariling gawain at wala silang interes, ito rin po yung malaking problema. Let's open the Bible, Philippians chapter 2. Tingnan po natin sa Philippos, sa chapter 2. Verse 21. Sa verse 21. Philippians chapter 2 verse 21 For all seek their own not the things which are of Christ Jesus Sapagkat pinagsisikapan nilang lahat ang para sa kanilang sariling kapakanan hindi ang mga bagay ni Yeah. So they are very busy for their own works but they don't have any interest or they don't join in the works of the Christ Sila po'y mga abalas sa kanilang pong sariling mga gawain at wala po silang anumang interes sa mga gawain ni Kristo So we need to think about uh, what kind of the Christian soldiers we are. Kaya kailangan po natin pag-isipan kung anong uri tayong mga Kristiyanong kawal. And number two, those who decide but do not take any action. At pangalawa po, doon po sa mga nagpasya, ngunit wala silang ginawang anumang kilos. For example, yeah, in the beginning of the year, maybe through the last the New Year retreat, many brothers and sisters already make the new year's resolution for this year 2024 Halimbawa po sa tipong nakaraan na New Year retreat marami po sa mga brothers and sisters nagkaroon po sila ng resolusyon para po sa panibagong taon na 2024 Yeah it is very good to make a resolution Opo ito po yung maganda upang magkaroon po ng resolusyon Yeah it is very good to make a resolution for Christ Mabuti po na magkaroon po ng resolution para kay Kristo But after you made the resolution if you don't practice it at all What will happen? Nothing. Ngunit kahit na meron kang resolution, ngunit mo hindi mo ito isa sa buhay, ano po mangyayari? Walang anuman. Yeah. In case of the students, oh, uh, from tomorrow, I will study very hard. Kaya sa kaso po ng mga estudyante, mula bukas, mag-aaral na ako na maigi. But only he will make a decision, but he does not study. Ngunit magdedesisyon lamang po, ngunit siya po ay magdedesisyon lamang, ngunit hindi po siya mag-aaral. In the case, how can we expect a good result? Kaya sa kaso po na yun, paano po tayo makakaasa na magandang resulta? Our Christian life is also same. Only if they uh, decision, if, if they make a decision and then if don't practice it, there, there will not be any improvement. Kaya pares din naman po, kung sila po ay gagawa lamang po ng desisyon, ngunit wala pong anumang pagkilos, eh wala pong anumang magiging paglago. Let's open the Judges chapter 5 again. Kaya buksan po ulit natin sa Hukom chapter 5. Verse 15, 16. Sa verse 15 po hanggang 16. Okay, babasahin ko po ang mga pinuno sa Isakar ay dumating nakasama ni Deborah at ang Isakar ay tapat kay Barak. Sa libis ay dumaluhong sila sa kanyang mga sakong. Sa gitna ng mga angkan ni Ruben, nagkaroon ng lubusang pagsasaliksik ng puso. Bakit ka nanatili sa gitna ng mga kulungan ng tupa upang makinig ba ng mga pagtawag sa mga kawan? Sa gitna ng mga angkan ng Ruben, nagkaroon ng lubusang pagsasaliksik ng puso. Yeah, here, uh, Among the division of the Reuben there were great resolves of the heart yeah great resolution but kaya po, what happened verse 16 hmm? the div uh, divisions of the Reuben have great searching of heart they are hesitating yeah they uh, made a resolution but they did not join because they are hesitating kaya po yung mga pinuno po yung pinuno po sa Isakar, sila po nagkaroon ng resolution Ngunit sinabi po nagkaroon ng lubusan pagsasaliksik ng puso, nagkaroon po sila ng resolution, ngunit hindi po sila kumilos. In our Christian life, it is also same. Although you make a lot of plan, if you don't practice it, it will be useless. Parehas din naman po sa ating pong buhay krisyano, kahit na meron po tayong plano, ngunit hindi po natin ito isa sa buhay, ito po ay walang kabuluhan. Let's open the Bible, James chapter 1, verse 22. Tignan po natin sa Santiago, sa chapter 1, sa verse 22. James Chapter 1, verse 22. Santiago po, chapter 1, verse 22. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ngunit maging tagatupad kayo ng salita at hindi tagapakinig lamang na dinadaya ninyo ang inyong mga sarili. Yeah, but be dwarves of the world and not hearers only, deceiving yourselves. If you only listen to the word of God and if you don't practice it, Bible says Kung makikinig lamang po kayo ng salita ng Diyos at hindi po ito isasabuhay, sinasabi po ng Biblia, dinadaya ninyo ang inyong mga sarili. So once you made the resolution, you should do your best to accomplish it. Kapag gumawa ka po ng inyong resolution, dapat mong gawin yung inyong makakaya na matupad po ito. And number three, those who do not fear and the fight with the enemy in the risk of their death. At pangatlo po, dun sa mga hindi natakot at akipaglaban dun sa mga kalaban hanggang sa kamatayan. This is the image of the truly born again Christian, the Christian soldiers. Ito po yung larawan ng mga tunay na born again Christian, na mga Kristiyanong kawal. Yeah. Again, Georgie chapter 5, verse 18. Sa hukong po, chapter 5 sa verse 18. Judges chapter 5 po chapter 5 sa verse 18. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang Sebulon ay isang bayan na nagsuong ng kanilang buhay sa kamatayan, gayon ang Neftali sa matataas na dako kaparangan. Yeah, Zebulon is a people who jeopardize their lives to the point of death Naphtali also on the height of the battlefield. So Jebulon and Naphtali, they fight. Yeah. Even the jeopardize their lives. Kaya po yung Zebulon at yung Naphtali, sila po'y nakipaglaban, isinuong po nila yung kanilang buhay. So, true Christian soldier will not and they will fight with the enemy in the risk of the death. Kaya po yung mga tunay na kristyanong kawal, hindi po sila matatakot, kundi sila po yung makikipagdigma sa bingit ng kamatayan. Yeah. So, our born again Christian, yeah, we should become uh, this kind of Christian soldier. Kaya tayong mga born again Christian, dapat po tayo na maging katulad dito, mga, ka mga kawal po na ito. Georges chapter 5 verse 2, sa hukong po, sa chapter 5, sa verse 2. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1 sapagkat ang mga pinuno ay nanguna sa Israel, sapagkat kusang inihandog ng bayan ang kanilang sarili, purihin ninyo ang Panginoon. And verse 9 also, verse 9, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Ang aking puso ay nasa mga pinuno sa Israel, na kusang loob na naghandog ng kanilang sarili sa bayan, purihin ang Panginoon. Yeah. Our Lord shall be really pleased when the, His people offer themselves willingly ang Panginoon po ay malulugod kapag kusang loob na naghandog ng kanilang sarili yung kanilang bayan. Yes. So we should achieve the victory uh, in this the spiritual battle. Dapat po natin makamit yung tagumpay sa spiritual po na ito na digmaan. Awit 60 verse 12. Awit 60 po sa verse 12. Awit 60 verse 12. Awit 60 sa verse 12. Awi 60, verse 12. Basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kasama ng Diyos ay gagawa kaming may katapangan sapagkat siya ang tatapak sa aming mga kaaway. So, through God, we will do valiantly for He, uh, he it is, He who shall thread down our enemies. Yeah, we know our Lord Jesus Christ already uh, achieved the victory. Alam po natin na sa si Iso Cristo, nagawa niya na pong makamit yung pong pagtatagumpay. According to the Genesis chapter 3, it was already prophesized, right? Uh, Let's open the Bible Genesis chapter 3. Tingnan po natin sa Genesis sa chapter 3. Verse 15. Dito po sa verse 15. Babasahin ko po. Maglalagay ako sa iyo at sa babae ng pagkapuot sa isa't isa at sa iyong binhi at sa kanyang at sa kanyang binhi, ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sako. of Woman seed of woman. Who is it? This is Jesus Christ. He shall bruise your head. Jesus Christ will bruise the head of the Satan. Ito ang dudurog ng iyong ulo. Si Jesus Christo po, siya pa yung dudurog ng ulo ni Satanas. So we can say, Satan's head already is broken. Kaya masasabi po natin na yung ulo po ni Satanas, ni Satanas ito po ay nadurog niya. Yeah, we are fighting with the broken head, the broken head, the Satan. Kaya tayo po ay nakikipaglaban sa ulo po na, na, nadu na nadurog na ulo ni Satanas. Yeah. So if we rely on the Lord, we can achieve the victory. Kaya kung tayo po iaasa sa Panginoon, magagawa po natin makamit yung pong tagumpay. Yeah. Isaiah chapter 62. Isaiah po chapter 62. Isaiah chapter 62 verse 10 and 11. Isaiah po, chapter 62, simula po verse 10 hanggang 11. Okay, basahin po natin ng sabay-sabay. 3, 2, 1. Kayo'y dumaan, kayo'y dumaan sa mga pintuan, inyong ihanda ang lansangan para sa bayan, inyong itayo, inyong gawin ang maluwang na lansangan, inyong alisin ang mga bato, sa ibabaw ng mga bayan, ang watawat ay itaas ninyo, narito, ipinahayag ng Panginoon hanggang sa dulo ng lupa, inyong sabihin sa anak na babae ng Zion, narito, ang iyong kaligtasan ay dumarating, ang kanyang gantimpala ay nasa kanya, at ang kanyang ganti ay nasa harapan niya. Yeah, lift up banner for the people. Yeah. So, our born again Christian, we should lift up banner for the Christ. And then there will be the eternal reward and glory from our Lord Jesus Christ tayo po mga born again Christian, dapat po nating itaas yung ating watawat para kay Kristo para upang sa ganun ay makatanggap po tayo ng kaliwalati at mga gantimpala. Yeah, this year, uh, our summer retreat, 2024 summer retreat is uh, coming. So the end of this year, uh, this month, the March 29, yeah, we are going to start the batch one, the summer retreat. Kaya malapit na po yung ating pong summer retreat 2024, kaya sa darating po ng March 29, na mag-uumpis na po yung ating summer retreat. We can say, this summer retreat is also one of the uh, great uh, spiritual battle. Kaya masasabi po natin na ito pong summer retreat na ito, ito po yung malaking pakikipaglaban sa espirituwa. Yeah, we should achieve the victory. Dapat po natin makamit yung pong tagumpay. So, when we evangelize many low source, And then through the summary three, if they are really saved by the help of God, yeah, that will be for God's glory. Kaya kapag nag-evangelize po tayo ng maraming ligaw na kaluluwa at kapag sila po inaligtas, ito po ay para sa kaluwalatian ng Diyos. And also we can achieve the great victory. At magagaw po natin makamit yung malaking pagtatagumpay. So today, uh, through this our uh, 20 verse 5, uh, we land about some important lessons. Kaya ngayong araw po natutunan po natin, nagkaroon po tayo ng mahalagang, mahalagang aral mula po sa Awit 20 sa verse 5. Yeah. So, as the King David the uh, said, "We will rejoice in your salvation and in the name of our God, we will set up our banners. May the Lord fulfill all your petitions." Gaya po ng sinabi ni Haring David, kami magagalak sa iyong pagliligtas at sa pangalan ng aming Diyos ay aming itataas ang aming mga watawat ganapin nawa ng Panginoon ang kahilingan mong lahat. So we should pray honestly for this coming 2024 summer retreat. Kaya dapat po tayong manalangin ng time team para po sa darating na 2024 summer retreat. And also we should achieve the great victory through this summer retreat. At dapat din po natin makamit yung malaking pagtatagumpay sa pamamagitan po nitong summer retreat. So I really pray all of our brothers and sisters will raise your banner, banners for the Christ. Kaya ako po'y nananalangin na sa lahat po ng mga brothers and sisters, itataas po ninyo yung inyong watawat para kay Kristo. And then, yeah, we, we will achieve the great victory. At kalaunan, magagawa po natin makamit yung malaking pagtatagumpay. Okay, let's all pray. Tayo pong lahat ay manalangin. Holy and merciful our heavenly Father God, thank you so much for the grace of your salvation. Banal at mahabagin naming Ama Dios. maraming salamat po sa biyaya ng kaligtasan. We were the miserable sinner who was supposed to go to the hell. Kami po isang miserable makasalanan na nararapat po na mapunta doon po sa impyerno. But you saved our spirit from the eternal destruction and also made your children to enter heaven. Ngunit kami po iniligtas mula po doon sa walang hanggang pagkawasa at ginawa niyo po kaming mga anak upang makapasok doon po sa langit. And also, we became the soldiers of Jesus Christ. At ginawa niyo rin po kami mga kawal ni Kristo. We are fighting uh, with so many enemies. Kami po ay nakikipaglaban sa marami pong mga kaaway. So let us achieve the great victory. Kaya nawa magawa po namin makamit yung malaking pagtatagumpay. Let us raise the banners uh, for the Christ. Nawa itaas po namin yung aming watawat para po kay Kristo. we are praying for the 2024, the summer retreat dinadalangin po namin yung paparating po namin na 2024 Summer Retreat. Many low souls uh, will attend and also they will be saved by the grace of God. Maraming ligaw na kaluluwa po yung dadalo at maliligtas sa pamamagitan po ng biyaya ng Diyos. Please give more wisdom and strength to the, all the brothers and sisters. Pakusap, bigyan niya po ng karunungan at ng kalakasan ang lahat po ng mga brothers and sisters. In the name of our Lord Jesus Christ, we pray. Ito po yung amin po dinadalangin sa pangalan po ng Panginoong Isokristo. Amen. Amen.